Okay. Good day everyone. Uh, Sorry na lang if medyo fun. Uh, we're actually in a very rainy na situation. So please bear with me na lang if the sound is at a background sound. Okay. Anyway, this video we will discuss the idea of influence lines. Okay. Now, textbook definition aning influence lines is that an influence line or influence diagram siguro for sa ka ng general na idea na siya, not just lines, okay? Influence diagrams can also be curvy, okay? But in this case, we'll just discuss kung ano lang sa kind of basics. Anyway, an influence line represents the variation of the reaction or internal force or even the deflection at a specific point in a member as a concentrated load or load siguro na kuanda in general moves over the member, okay? Or a structure. Um, for kuan lugar, kuanta ka ng medyo sa English gamay, okay? I'm not very good with English, I'm not very good with sana ka ng textbook definitions, but ang idea ni siya kay it also helps sa kon sa kanang mga structural engineers assess sa kung saan dagan ang mechanics sa atong structure, okay? For instance, lugar na natin ka ng isa ka kwanda ni bridge lugar na sa isa ka span na siya load dini ba na siya load dini 10 kilo na siya kanang load dini gina mo go over siya dana, particularly sa car ba or sa kakwan vehicle lugar mo agi sa bridge. Now ang kuan na siya ha, we're trying to assess kung sa ang response lugar sa isa ka support or sa isa ka point aning atuang beam kung unsa ang response ana niya if atuang load din located siya sa isa ka kuan lain na point ba, because the idea here is that if natay moving na kuan dere na object na mo go over ani siya maglaylay ang response sa isa ka kuan. Now for example lugar I have a arm lugar din ako siyang put nga og kuan din load. If the load is located here sakit awan din dari siya not so much if din dili siya magsakit, di ba? Sa to palaylay ang response niya. Na I consider this as my support lugar sa kamot, di ba? If mag-apply kog load diri, this is the entire structure. If I apply a load here, this will hurt. Ma-apply kog load diri, wala lang. Pero kanina sa siya magsakit. Di ba? Tulaylay siyang response na ni. So, muna siya ang reason why we're trying to investigate kung the influence lines. Now, let's try to kundo ko no. This is not exactly a sample problem. I'm just giving you a situation in which matagaan og meaning ang atong influence line. Okay? Okay, makita na ninyo. A 10 kilonewton force moves along a simply supported beam with a span of 4 meters. Okay? We are to determine the value of the support reaction at B when 10 kilonewton with a 10 kilonewton load is located is at the following locations lugar. Pa? X na itong kwan din atong coordinate na atong silbi basiyan diri. Basta ang atong lang bantayan ni X is equal to 1 meter sa ato pa dani located si kwan 10 kN pila ang kwan niya reaction ni B sa 2 pila reaction ni B 3 so and so forth ba. See, ato sa daw kuno siyang i-try og kwan assess daw kuno. Now sa ngana na case diri I would like to create ang itong situation diri A in which X is equal to 1 ato sa siya solve lang sa ba. We have our figure here. Natay kuan diri beam assuming ang diri kasi spin but kabalo naman ta 0 ang atong kuan diri, so para to simplify things 0 na si RAX. Okay, let's just have RA na lang diri nya kani din siya din ni RB. Okay, ang idea lang atong importante diri. Now kanya tong 10 kilonewton na load din siya dapit. Okay, 10 kilonewton ang ingon niya sa diri when x is equal to 1 this should be 1 ba. Nya kani din siya diri isa 1 meter nya kani siya 3 meters. Okay, katot lang Okay,
technical issues gamay. So, nga niya itong situation dayon ba? So, kung ano siyang isolve diri, I could just say na lang dayon nga summing up forces at kuan, ay summing up moments at A is equal to 0, I can just say din diri na si RB is equal to pila? RB times kuan din times 4. Oh. Opposing niya moment din gani si 10. Okay? Si RB mangod yung rotation pa na which is counterclockwise, 10 is clockwise, so opposite side sa. So 10 times unsa man ni siya diri moment arm which is equal to 1, ba? RB is equal to 10 divided by 4 which is equal to 2.5 kilonewton. Okay? Ba? When x is equal to 1, RB is equal to 2.5 kilonewton. Okay? So, by the way, ako naghimo ko kuan niya. Ang table, ato yung lista daan. Basta kabalutan akong x is equal to 1 meter, ang ato ang banda ni RB sa 2.5. Na kanis ang tunasad, ato na sad siyang isolve. Okay? Now, solving for this na pod, I will have one. Same gyapon siya process, okay? Summing up moments lugar at A is equal to 0 RB multiplied by ang moment na siya kay pila mang moment naman na niya 4, okay? 10 times pila man ang moment arman na niya, that's 2. Same gyapon siya process. RB would be equal to sa 5, okay? Ba? So, pwede magyapon diretso na ni mo 10 divided by 2. Symmetrical naman siya, so 5 na siya diretso, okay? Okay. So, kanina sa din diri, sorry. Situation 3 naman ta. Kana, when x is equal to 3, nga nila sa dang yung kwan, ba? Same magyapon siya na process. Now, if I were to solve that na sabi, and that's just RB times 4 is equal to 10 times, pila man siya, 3. I'd say RB is equal to 7.5, sorry, kilonewtons, okay? Kana na po dayon. Okay. So, natay ka ng set of data diri ba? When, ako, because we para makita. When x is equal to 1, ang atong value for RB, reaction at B is equal to 2.5 ba? 2, 5, 3 kay 7.5. At differing na ni locations ni KN, ga-differ po ang response ni B. Okay, ang iyang reaction na force. Now, this is good yapon siya na kwan in a way. Kaya nga naman, dili mo gina siya kwan kung loads gani sa actual na structure, it does not stay stationary. Na mga loads na dili stay stationary. So, ito nag-move siya, maglalagi ng response at itong kwan din eh. The goal here is that we can identify kung sa din ang maximum niya. Okay? Kaya muna siya ang reason nga na mag-study tag influence lines. Now, for this lugar na kwan din eh, kani siya, we have this valuable data na. Pwede na ito siya magamit lugar. So, muna siya ang data na ito makuha kung magkwanta. Influence lines. Now, kung saan man na siya, so may kanang line na pamagi para makuha na siya, sir. Okay? I will show you another na way. This is a much more practical na way, by the way. Okay? So, apay sa magyapon kanina itong gamiton. Figure. Ba? Supposingly na natay ko diri, kanina siya, x lang atong gamiton dira na value to represent ang kaning varying distances na niya. So, I can just say na lang dito rin na this is RB, okay? And this is RA. So, muna siya itong ipasulat na itong ganiya. And just, kuha na lang din ko. I'll just try to obtain an equation lugar silbi in which I will sum up moments at A and I will set that to 0. Pa? By doing that, RB is kanang counterclockwise. Ngayon kondin na 4. Okay? Si 10 din that is clockwise, so it belongs in the other half of the equation. Okay? Other side of the equation. At a perpendicular distance of x. Ba?
So kung ano siyang kanon diri, I can just say din diri ha. The divide by 4 that is 2.5 x. Okay? So dati ka ng function na lang diri ni RB. In which if we substitute this varying values of x is equal to 1.5, check ba? Makita ba ninyo na siya? X is equal to 2, kaya siya na expression kaya po na itong gamiton, still check. X is equal to 3, still check. Diba? Mas dali man siya, nana. Now this is muna siyang atong expression sa atong kwan. This is the expression that dictates our influence line. Okay? Muna siya ang kwan, ang iyang graph, ang kwan niya, ang iyang function lugar sa dito. Okay? Now, this is a kwan na katong mag-compute ka. There's another kwan na sad method na sad. If you just allow me to erase this. Kani siya. Napay 4 meters ba? Sakto. Akong himuna ni siya okay. Ruler. This is a kwan sana kanang this is a support lugar naga-prevent siya kwan. Up and down na reaction. Okay? Hindi siya ga-prevent ang nana. Ako siya ikon na. I-release lang na ko niya. I-release na ko niya. So, by releasing the roller, I can allow this beam to kwan sana kanang deflect upwards. At this point, saka siya. Mag-punch up siya. So, what I will have na lang din diri is everything will be straight lang sa. Ako lang siya allow din din kung saka. Saka na ko siya. By how much of a value? 1. Let's just say na 1 na siya. Ba? 1. Kaya kung lang, butang tao. 1 means 100%. Okay? So, mo siya 1 yan mong gamiton. Just a point load of 1. Ako na siya yan. Allow. Ba? At this point, na din tayo na natin diri. This line na po niya siya. This line na po niya siya. Ba? Now, ako ni siyang ikuan diri. Value ni siya kay 1. Ba? 1 meter. Perhaps I should use blue. Okay. At this ang value ni siya diri, this is 1 meter. This is another one diri. This is 2 meters. Okay. This is 3 meters. And finally, this is 4 meters. Okay. So, natamay ko na ng mga coordinates. Okay. Now, kung ako na siyang ikon diri, mag-ratio proportion lang ta diri. Okay. Ratio proportion we have kuan. Ako na siyang erase I just want to make some room sa gamay. Okay. Ratio and proportion. Pila kang values yan. Diri. Ba? I'll just do ratio and proportion. 1:4. Let's say mo siya si y. Okay? Y. Now, this is y is equal to y is to 3. Ba? Y is 3/4. It's quite obvious that y is 3/4. Then this should be yun siya. 0.75. Okay? This is y na po dayon. I repeat the process. This is y. Pila man ni siya diri? 2. 2/4. 1/2. 1/2 is equal to sa 0.5. So this is 0.5. Now, kanina sa value niya diri, 1. Now, if I replace this with 1, ratio and proportion, same rin po siya, identical na process. Okay? I know maybe going too fast, but hindi naman siya i-replay ninyo. And I've been repeating it, so kamo na lang ikuan. Okay? So, 0.25 siya. I've got all of these coordinates. I just need to erase this. And I just need to multiply these coordinates with the kung saan na load, 10 kilonewton load. Sa kung makuha ng mga kwanda na values. Ba? Ganito. So,
Sigara na kon dayon, in essence, I just need to multiply ang coordinate aning atong quantity with that, the load. So 1 times 10 is equal to 10 kilonewtons, ba? 0.75 times 10, that is 7.5 kilonewtons. Kani din si Kwan din 0.5, ano siya 5, 2.5. Kaya siya kung kani siya times 10, ba? It's quite obvious naman din itong nato, ba? Ah. Now, kani siya noon, this is what we call the influence line. Okay? Kato atong gikuan dito, mo to siyang function sa influence line. Okay? But this is a graphical representation nato sa influence line diagram. Okay? Diagram. Kato siya influence line na may punta akong gatag sa kuan, but it is in function form. This is influence line diagram na form. Okay? Now, sa'yo really kayo siya, sir. Hindi mo din. Igura ka nag-release na ninyo mo siyang ipandara. Sa'yo gitawag ni mo na saya. Isa what you call the Mueller, or I don't know unsa na siya, the Mueller-Breslau, Breslau principle, okay? Ang idea lang nga nasa yan basically is that whatever you're looking for, mo i-release na siya. And once mo siya i-release na yun, mo ding uyon-uyon ng iyang kwan, ang iyang figure. Okay? Isa mo siya i-allow deflection, mo i-allow na siya i-deflect. Kanya, usat din kag load din niya na one unit load. Okay? Kung sa i-kwan din niya, mga coordinates niya, i-multiply lang nimo sa load na yun. Basically, makuha na din nimo siya. Okay? That's the idea behind the concept of Mueller-Breslau principle. Okay? So, natitulo ka mo kumagi. First, kay kato si brute force na method na kanya-kanya ginato siya kuan solve. Second, ito mag-obtain ta ka ng influence line function. Third, dayan yung si Mueller-Breslau. Okay? Ako ay puntanig 10k ano. But wala na ito gibutang din, hindi mo magipangita. Okay? Okay?